Hi ulit mga kajibugangs at ngayon papasyalan naman natin ang Prospero Milagrosa na matatagpuan sa San Fabian, Pangasinan. Ito ay isang farm resort, meron silang kiddie pool and adult pool at mamamangha kayo pag nag-lights on na mamayang gabi. Pero bago yan muna, gusto ko muna ipakita ang kanilang cafe dito sa resort at aakyatin namin yan. Ito ang view sa taas. And I bet most of their inspiration attractions ay mangha sa Japan. Katulad na lang ito, bamboo arches ng parang Fushimi Inari sa Japan. If you've been there, you know. Of course, bakit ulit to? Pwede rin pala umakyat dyan sa building na yan, kaso lang medyo takot kami. Ito naman ang kanilang sunset view at meron din silang bamboo forest na developing pa lang. Of course, hindi rin kami papahuli. Nag-order kami ng milk tea and fruit tea at nachos para sa aming dinner. Ito pala ang view sa baba ng cafe. At ito naman pag nag-lights on na sa gabi. For sure, ang ganda mag-picture dyan. At saka talagang Japanese inspired kasi meron din silang sakura tree dito sa second floor. At saka parang Japanese style ng seating. Sulit mo ng entrance fee dahil napakaganda ng lights. 100 pesos ang kanilang entrance fee kapag magpipicture ka lang. Pag gusto mo naman mag-swimming, 150 pesos. That's it. Till next time. Babush!